So ito yung entrada ng Ship Bistro mga sano. Ito yung Marigondon Road going to Cordoba, and sa right side is going to Agos to J Park. Ayan, Ship Bistro is now open. So ito yung entrada niya. So maluwag din, may parking din mga sano. So dito. So ito, punta tayo sa loob para masilip natin yung mga ano nila, yung lugar nila. So dito may ano din, refilling station, no. So ito yung parking. So mayroon din silang mga siguro function ano doon, function hall sa taas. Saka dito rin, may Banana Kids. So pasukin natin sa loob. At saka may mga menu din sila ditong nakasulat. So let's check. Ito. So ayan, Pasiona. Yan yung pangunang ano. So thank you dong. Okay, pasukin natin sa loob. So dito sa bandang ganda. Cool, bandang kanan. Ayan. So ito yung table na pang good for 10. So ayan. So dito sa loob may kumakain. So pamilya ko pala yan. So ayan. So ganda. Para lang siyang ano sa loob. Bahay. Ayan. So, good afternoon, Miss. Good afternoon. Daming wine. So yan mga sano, seafood pasta. Saka itong chicken steak with fries. Diyos ko. So yan mga sano. May puchero pa. Oh my God. May laman na, may gulay pa. Saka fried chicken. Ayun. So yan na yung mga order namin. Kuya, can you help him please? Oh yeah. Give him the Okay. chicken. So mga sano, kain muna kami. So stay tuned. So ayan, Ship Bistro, Marigondon, Lapu-Lapu City. Search na lang mga sano. So ayan mga sano, napakadali lang na puntahan itong Ship Bistro kasi nandito lang siya sa City of Masiwa, Marigondon, Lapu-Lapu City. So madali lang siya from Basak, Lapu-Lapu or yung tinatawag na outlet, diretso lang. Tapos kumaliwa. And the other side is Cordoba pagkumanan. So ito. So yan mga sano. So ano ko na lang, binidyo ko lang slight yung Ship Bistro. So maluwag dito, may parking. Ayan. So yun. Ganun lang maganda dito, maganda. Malaki yung serving nila. So thank you very much mga sano sa pagsama niyo sa akin sa aking video. Ship Bistro. Sa mga baguhan pa sa channel ko, again, please don't forget to subscribe mga sano. So Ship
Bistro mga sano. To God be the glory.